birthday, mga kabugtuan. Lovely night, mga kabugtuan, mga bay nga gabi ang atod nga tanan. Kumusta ka mo? Is your night so lovely? Balitaw, I know, mga bugtong, for us Christians, every day is Heart's Day. Do you believe? Well, every day is Heart's Day. But, biskan pa, I still wanted to greet each and every one of you a happy Hearts Month to all of us. Qualified ka mga may the Hearts Month? Actually, we should be thankful that this is being celebrated. Why? Because we are being reminded of one of the most important commandments the Lord has given us, which is to love. Diba? At least, nare-remind kita ka, ano, ngayon, I should love ngayon, diba? At least, nare-remind kita nga, na mag-gugbat ngayon dapat kita. Diba? So, at least, nare-remind kita. The question now is, nagmahal ka na ba? Oh, emotional? Emotional? Nagmahal ka na ba? Amen. That's good. Mga paiton, kaya siya naging command ni Lord, di ba? Na magmahal kita. Another question, minahal ka ba? Ay, pag iniisip. Diba? You know what, mga bugtong? In term kasi nga love, universality diba? It tackles a lot. It tackles a lot. Kung napansin natin, hindi nga naglabay ng mga simana, yan nga, pag-start ng February, we've been hearing messages about love, di ba? Nandiyan natin sila preaching and love beyond reasons, di ba? It's about the love of the Father, aton. And last Wednesday, about loving God by loving the strangers, di ba? The Samaritan, di ba? And last Sunday, we've been hearing also about Father's love, di ba? Prodigal Son. And damo talaga tinatackle it love. And tonight, mga bugto, our pag-iistoryahan natin yung gabi is about loving God by loving our family. Di ba kay, hawan naman kita, nakabati na kita about strangers, kabati na kita about God's love, and loving God and God's love for us. Yan naman, we'll be talking about loving God by loving our family. Kasi, the Lord that commanded us, di ba nasa riyan, love the Lord your God. Diba? And love your neighbors as yourself. Ito nga neighbors, they're literal, di ba, mga kapitbahay. Itotoo ko ito at mga tao, di ba? Vertical and horizontal. And vertically, Lord, love God with all your heart and love your neighbors as yourself. And horizontal, kapit ng mga tao. And it includes our family. I believe na this month, our family deserves a spot. They deserve a spot. Kasi, at times or most, they are the most neglected atong kinabuhi. Maamin ng taban o diri. May mga times talaga nga, ang family natin, nanineglect na natin, it's because we're used nga adahira. Diba? We're used nga, man, okay man lang, man itira. Ngan parang kita nga, whatever happens sa adalahira. Kaya at times, di rin ka nakag-spend good more time maira. Diba? So, ganito nagiging reality. We cannot deny the fact nga, family, dapat commonalities of every member, diba? Kaya siya gitawag niya family, kay we share same race, diba? Same color, same smell, same height, same blood, diba? Kasi gitawag na family. Yan, they are one of the reasons kung kaya kita nagpa-fight alive. Ba? They are the reason kung kaya gusto natin makapagtapos. They are the reason kung kaya gusto natin magkamay na mahupay na trabaho. They are one of the reasons kung kaya gusto natin maka-earn more income because we want to provide for them. Diba? That's the facts about our family. Nga, iba-iba nga family may anak kita. May iba nga, as in very close talaga. May naman, distant hira, higrayo nila mga lugar, para sa amon, di ba? But what we know is, hirayo man or harayo, we know by heart, they are close to us. Di ba? That is one factor. Because they are the one na very close sa aton,
the more nahaira kita nakaka-experience in mga struggles. Kaya syempre, kung di rin mo pero nakaka-upo, di waragin kami itong problema. Diba? O kung isang ko lang, nakatama ka strangers. Tapos sumira nga, ikaw, wala ka pasensya. Tamasak ko. Diba? So, the more nahaira kita makaka-experience ang mga conflicts, ang mga challenges, kaya more ka-close sa aton, yan mas nakaka-open natin always. Diba? And last Sunday, i-Atarika, nag-preach niya about the life of the elder brother, diba? Prodigal son. And we've learned about the jealousy and elder son, diba? Niya anger, nga naubahiya kaniya papa because nagpa-part iya ha prodigal nga anak, diba? Nga, ito yung elder son, sometimes, nagyayari niya aton kinabuhi. Nasusugat kita ito, aton life. Have you experienced na na-stress ka na kayo family? Na-stress ka na ba yung family? Ay, gabi la, sakto la. Sakto la. Diba? Or, na-feel mo na ba nga you are unappreciated ay yung family? Na-feel mo na ba nga ano yung mong isusupport na ira, di rin kontento? Na-feel mo na ba nga maurit ka ni mo tatay kay diri iya na balay mo pero yung ginininom. Iniisog ka na lang, tapos ano yung ibubuhat na, lakat ka na lang. Familiar. Or, nasasad ka ba? Kaya na, diri ka na nakaka-spend too much time na era. Na-feel ba ito natin? Or, maybe, ano mo papa bumayo ha iyo? Or ano mo papa bumayo ha iyo? Or nasasad ka ba kaya na-broken ka mo? Or nafe-feel mo ba nga least favorite ka ha iyo family? Diba? Itong mga scenario ka or kung niya, visible niya anong family, nangyayari talaga ito niya. Diba? And those scenarios, amin doon magtitest ng ating love for them. Diba? Ang ating love magtitest through itong mga situations nga ating mga abad. And this is exactly what the elder son had experienced and story. Diba? Hindi bills niya talaga last Sunday. Because he's been working hard, nag-work hard talaga yan sa rin pangalan ng story. Waray biskan buti nga disobedience nga gimbuhat niya kaniya papa. Ba? So asya niya gid kahambog nga waray na hiya makagrespeto ha iya papa. Asya na hinabog. Ba? So, kita mga bugto, how do we respond kapag nakita ang suga dito nga sitwasyon? Usually anak gimbubuhat pag wali mo balay hubog nalon ani mo papa. Ano yung gimbubuhat ginaasi mo ba hiya? Niyayak na mo ba yung pa, kaon na pa? Or nag-iisog ka. Ba? When you are in conflict with one of the family members, ano rin mo gipubuhat? Especially kung wala yung kasala. Nagre-reach out ka ba? Dirigad ako. Bali mo na ako may sal. Tuyo daw lang yan. Yak na ko na. Sugat hindi. Diba? Sometimes nangyayari ito aton. And, ano ba nga response ang gusto ni Lord na himuon natin? So, habay ko bukto, wala dito command not to love them. So in other words, usala ang choice. And that is to really love them. Despite of everything. But there is only one response that God wants us to do in our lives. Ngayon, asya lang ating theme for tonight. Kasi, last Sunday, ako talaga, ito kasi nga passage, gin-live kasi talaga ni Lord ang decision haaton. Wala kasi pakita story kung anong gibuhat ng elder son. Kung nagsunod ba yung niya ka ng niya papa nga, dapat makiparty niya. Di ba, waray, and that story, very good klaro, di ba? Waray ang one. But, makikita natin, turuhan din yaya ka ng father story, kung anong gusto ni Lord i-respond na when that happens to us. But that is our theme for tonight, entitled, di ba nga natin? Oh, di nga. So, our theme for tonight is entitled, A, love, B, hope, kaya ba? Oo, ang siya ito mga bugto. Panalo.
Na. Okay. Stand to love. Set natin theme for tonight. And we will be reading the same passage as last Sunday. So from the book of Luke 15 verses 25 to 32. So if you have your Bible with you, let's read. Meanwhile, the older son was in the fields working. When he returned home, he heard music and dancing in the house, and he asked one of the servants what was going on. Your brother is back, he was told, and your father has killed the fattened calf. We are celebrating because of his safe return. The older brother was angry and wouldn't go in. His father came out and begged him, but he replied, all these years I've slaved for you and never once refused to do a single thing you told me to. And in all that time, you never gave me 7 young goat for a feast with my friends. Yet, when this son of yours comes back after squandering your money on prostitutes, you celebrate by killing the fattened calf. His father said to him, look, dear son, you have always stayed by me, and everything I have is yours. We had to celebrate this happy day, for your brother was dead and has come back to life. He was lost, but now he is found. May the Lord bless the reading of His Word. Kapugtawan, ini nga passage natin is part of Jesus' response to the complaint of the Pharisees and the teachers of religious law. Ini kasi ini kasi nga mga tax collectors, mga notorious sinners, mahilig nga mag-inubod kan Jesus, pag pinamatian mga kan Jesus hindi inakan. And nag-complain ini nga teachers of religious law, nga ini nga mga Pharisees, because Jesus is associating with them, nag-associate niya era. As siya nag-complain nga kung kay ano. And the Lord answered them with 3 parables, di ba? Maaari kita ito. Ano na is the parable of the lost sheep, the parable of the lost coin, poor lost, and the parable of the lost son. And in the story, the parable of the lost son, mas nababatian natin ang side, simpan natin rin ka, mas nababatian natin ang side, younger son, di ba? Not so with the elder son, di ba? So, by the way, iniyan natin bagat part to hiyan Sunday. Kung nakaligaman Sunday, part to hiya, response yan, anad to way back home yun na response naman about problems or about test of love. So, in the story of the lost son, asya natin, nababatan natin more on side hand younger kaysa hand elder son. And maybe all of us are already familiar about the story, di ba? Younger son, nag-inaron niya mana kaniya papa, tapos nagpakirayo niya, tapos kinwadas niya dito, tapos wala niya gikaon, and nagtrabaho niya dito baboyan, tapos na-realize niya nga mas may gikakaon pa niya ginaalagaan yung mga baboy kaysa iya. Na-realize niya play sa iya father, di ba nga, kung naadto niya, haponiran niya papa, he would not suffer like that, di ba nga, may kakauron niya dito, din niya kinahanglan magtrabaho, and bumalik niya. So ganito ka kasi istorya. Bumalik niya kaniya papa, and it accept niya. So yan ang pakaligitan natin story, and side hand, magburang nga anak. So ano niya na-feel about ini? What we know is only the younger son was lost. At di rin kita maarap, actually, duwa hira na lost. The younger son, na-lost niya outwardly. And elder son naman, na-lost niya inwardly. Inward at niya pagka-lost. And in the story, it shows that the inward test was harder to deal compared to the outward sin. Ba? Ang love niya nga kuya, na-test talaga niya, ang niya love for his father and for niya younger nga brother. Na-test talaga. And as siya nga, hindi ko nayakan nga, pan-family talaga niya. Because the test was about family talaga niya, adala niya na-rotate, di ba? So, mga bugto, we are all vulnerable about this, di ba? Many times in our lives, ang aton talaga love for our family will be tested. Matitest talaga ito. Diba? Mapapansin niyo ang mga reality shows, ireto kaurugan mga gitrarason kung kaya na apera, di ba? Is to para kahirap pamilya, di ba? Maihaw na kahirapan, ba? Kung mababatian nila like PBB, PBB, tapos sa mga
si Kuan shows, di ba siya ito? Bakit sumali pa ako sa tawag ng tanghalan? Di ba? Kasi asya kita ito, we always want to fight for our family. Pero naabot talaga yung point na i-test kita. Gaano ba katindi itong pag-fight nato na era? Diba? And how do we respond when we are being tested? But that is the reality. But if it happened na, like, mapahirayo ka na imong family, sigunta, because you need to work, hirayo nga lugar, will you still give the same effort to connect with them? Ba? Mga siguro ito ang mga challenges. Kung nadi-disappoint kita nira, ma-support pa ba kita ira? If our family is broken, mag-care pa ba kita? To reunite them. Diba? Or, kung ang atong parents may nahira na himo mga decision niya, diri kita favor. How long are we going to understand them? Diba? Or kung bayan natin parents, bayaan kita, will we still forgive them? But what if your family, that you feel you are uncared, unappreciated, and loved, will you still love them? That is the real challenge. Ba? Bukto, kung nagpapakianan kita ito, mahigong mo ang tapabayaran despite of ito mga unfavorable na nangyayari. This is the answer. Mark 12:30-31. And you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your mind, and all your strength. The second is equally important. Love your neighbor as yourself. No other commandment is greater than this. Kaya mga punto, ngayon talaga kita choice. Though sometimes our family is hard to deal with, we still need to love them. Amen? Amen. Maybe, yan na siguro yung ibang situation, may na-contact with our family, we are struggling in the family, desiring something for our family, di ba? Maybe, nagkukulang kita ka-era yan na, or maybe may nakita family members nga, di na pagod na forgive, kaya may nahimuyado na malay. Bukto, tonight is the time to reconcile. Tonight is the time to fix things up. Amen? And God wants us to stand to love. Gusto ni Lord na mag-stand kita to love them whatever happens. Despite kung ano nangyayari. And bukto, standing to love is not easy. Madali lang iyak nun pero makurit ang buhaton. Have you felt nga may ka ma-conflict ka ni mo bukto tapos ikaw, you know nga waray ka sala. Tapos diri ka nag-uuna pag kig-ayos, kay maarap ka, hiyaan may sala. Na-experience na ba ito niyo? Diba? That is something to love. Makuri ito yung muon. That's why we need the Lord's principle in order to do that. Because we can do nothing apart from the Lord. Amen? Wala talaga kita kaya. Nga tonight, may na kita upat na principles nga i-discuss. Ano na natin? Kada mo na, yan na card na kita. Alphabetical ganyan. So, may na kita, the 4 R's principle. Upatin niya na R. Una is reconnecting. Ikadua is redirecting. Ikatulo is respecting. Ikaapat is rejoicing. And as I said, loving is not easy. Di rin madali, di ba? Pero maaram kita that with the Lord, nothing is impossible. Amen? So yan ang pakiana. How can we stand to love? Paano ba kita makakag-stand kapag igugma? Basahin natin ang first verse. Meanwhile, the older son was in the field working. When he returned home, he heard music and dancing in the house. Bukto, unahan nga tanan, in order for us na makag-stand kita to love, we need to leave our field. Kailangan natin bayaan ito nga field. Because, an elder son, yung bayaan niya field, di ba? Kumanto niya, he returned home. The reason why is it so hard to love other people is perhaps we are no longer connected to the source of love. The son, an elder son, tinanglan niya bumalik, diba? Para mag-reconnect. It is the same maaton. Maybe, ang rason kung kaya nakukurian kita ito na family member, ito nga tao, is because we are no longer connected with the source of love. Because we cannot love by our own. It is the Lord who lets other people feel love through our lives. Si Lord ito nagpapaabat.
Ngan kung di rin kita connected na iya, di rin ito mangyayari nga malalove mo yara. Ang siya ng rason kung kaya mo, natin man ako permi service. Kaya ano daw lang akong kuwan malagap ako iya, pagkikita ko iya, anigit man ako. Pagkikita ko nga na iya, bago naluluya man tak mga tuhod. Wal bayo ka. Diba? Kasi, maybe, we are no longer connected to the source. Diba, electric fan, di rin tumaandar kung di rin nakasaksak, depende lang kung di battery. So, na kung hindi reference, di saksak na electric fan, ha? Diba, di rin kung di rin nakasaksak na source. So, kailangan kita isaksak a source of love for us to be loving. That's why, we need to leave our field to reconnect. Diba? Kapag may need po perso, may maiiwan. Diba? Diri po, kasi an elder son, diri niya makakadaw pa iya papa kung ato lang yapon niya feel. Diba? So at feel kailangan niya bayaan para makadaw pa iya papa. We need to reconnect first to the source of love. Because we can do nothing apart from the Lord. And mga bugto, doing this, something should be left. Dapat may nakita bayaan. Ano ba yung field? What does it represent sa ating mga kinabuhi? Bugto, the field is anything that we have. A shed field. Di ba ang elder son, dito ito yung sanay magtrabaho. Kung baga, ito dida tawag ini. Ito dida skill. Dito ito kung diya na income. Dito ito kung diya use. A shed of ating field. It could be our work. It could be our achievement. It could be our title, position, our comfort. And sometimes, it is our safe place. Our work is our field. Field ito, di ba? Di na kita ito kundi nag-google most of our times. Di ba? And sometimes, kung sa ito ka nagiging rason kung kaya ano, ini kasi ka field, naghatag din yung pride ng elder son. Di ba? Tiyak hindi na kandida, nagtrabaho ako ay mo. Audition niya yan. Nagtrabaho ako, a field. Gitsunod ko tayo naging yakan mo. Naghatag ito kasi pride na iya. Sometimes it happens in our lives. Ang atong work sometimes naghahatag ng pride. Diba? Ako may trabaho, ako nasusunod. Diba? Labi na pag-family. Kung hino yung nakakasuporta, hiyat mayor-mayor. Kung hino yung sasuportahan, minor na minor. Diba? Sa bagoon la. Sa ganun. And it could be also our achievement. Title, position. Ako, presidente, ako masusunod. Ako it boss, ako masusunod. Sometimes, this is our comfort. May mga times nga, maaram kita na in our family, there is something to be fixed. Tapos, nung okay, komportable na kita, okay na kita, di na kita nag-e-effort na ayusan ito. That is our comfort. Sometimes, it is our safe place. Kaya man akong sala. Sag, dinagad na ito. Maayos na ito yun. Kung maayos, hindi maupay. Basta ako wala kung hindi mo na malain. Sometimes, sa ganito naabot ito natin, di ba? That is our field. Bugto, in order to stand, to love, kinahanglan ito natin bayaan ang mga butang naghahatag atin in pride. Para kita makadawat nila kan Lord. Amen? Why do we need to leave our field and reconnect with the Lord? Una, because we will never be compassionate to others. Hindi kita magiging compassionate without the Lord. We will not imitate the Lord's character. And we will be bound to the lies of the enemies. Mapapamatian natin ng mga kuwan na, tama ka, ayaw talaga yung kapag-reach out kayo. May kasala. So ganito, bahala ito. Basta ako kaya kung hindi mabuhi. Is ka Waray-Waray. May trabaho man ako. Di ba? Lies ito yan, kaaway. The love of the elder son for his father was distant. Though they are near. Kung i-compare kasi natin ang younger but the elder son, mas near her father and elder, di ba? Tapos ang younger, hirayo talaga kayo. Naglayas talaga yan. Pero, though the elder son is so near to the father, and iya love for the father is so far. Distant doro. Nga iniya nga elder son, it represents mga tao or mga Christian nga maaram ang word of God but cannot manage to love other people.
Ang mga Christian na at church, wala kabubutan, complete attendance, always on time. Tapos pag uli balay, kaaway ni mama. Diba? Pwede ito dahil na kaon na, pwede natin kaon na dida. Christian. Follower. Diba? Asya diyan example. Asya ginrefer ni diyan mga Pharisees. Yun yung mga Pharisees, imagine teachers of religious law. Memorize na dito meron, excuse me po. Memorize na dito meron word of God, di ba? But they are the ones who can love the notorious sinners. Di ba? So, asya lang nangyari. Bukto, being at church doesn't always mean you are a true follower of the Lord. But dito nasusungan na attendance. Yes, we need to serve and be part of a ministry. But being a servant should not replace our sonship. We are still sons and daughters of a living God. Kaya ang ating action nagmamatter ito yan. Ba? Yes, we are servant. Magsiserve kita kan Lord, we will ma-involve kita ministry. Pero ay natin pagkakalinti nga, anak liwat kita. Diba? And the character of the Lord should be imitated by us. Ganang character natin din sa Lord Church, dapat maging character liwat natin nagawas. Especially ang ating panimalay. Amen? Kaya dito kita nauli. So, ang siya, we should keep in mind that obedience and diligence is not only the test of character. Diba? We are not just being tested through ang ating pagiging masipag, through ang ating pagiging kamalimpyun, kamatindiron, but an ating love. More importantly, an love because this is the commandment of the Lord to love. Diba? That is something that we really need to consider. So, the elder son is not connected by heart to the father. Nakitaan natin. Kitawan natin sa next verse. And he asked one of the servants, what was going on? Yung pakian na iyak, ano nangyayari? You know what? Ini nga verse, nag-prove ini, nga distant talaga ini nga elder son ay papa. Pagkaba kung kay ano, imbis, nga niya papa niya papakianhan, papakian, hinong pakianhan, at servant. Nasa nga ibang translation, ang servant yung tawag. So, it shows that he is more comfortable as servant more than kaniya papa. Diba? And sometimes this is the sad reality ha aton. Aminin, mas close kita aton kasangkayan, sometimes dahil sa aton family. But we spend more time ha aton mga friends more than aton kabuktuan. We spend more, we give more efforts, care, ha ibang nga tao more than kan mama, more than kan papa. Diba? Sanay kita na awkward. Awkward na doon. Ito malalaman ko. So, nangyayari niya. That is the sad reality. Nangyayari niya atin. When was the last time, mga bugto, that you spent time with your family? When was the last time that you have cared for them? How much time do you spend imo trabaho or sige with your friends? And how about your family? Ba? So, we claim to have love for God, yet cannot love our family. Kung nangyayari ito aton, there is something wrong with that love na may alam kita. Diba? If the elder brother loves the father, he should love the younger brother too, diba? Kaya susundin man niya father. Pero tungkol kay niya love and father, dir niya mahiroy, dir niya nahihigugmaan anak. So that's true aton kinabuhi. Kapag ang atong love for God umon, ma-extend ito nga ibang tao. So yan na, if we are serving the Lord and we can love other people, maybe there's something wrong with that love that we have for the Lord. Kaya tungkol na pag-love ka Lord, mag-focus ito aton nga mag-love ibang tao. Diba? Amen? So, we cannot truly love other people without being in love with the Lord first. Because ang desire ni Lord is really to love. To love us. Amen? I-love talaga kita. He even died on the cross for us.
because of His love for us. So the elder son can talk to the servant peacefully more than his father. Di ba dito hinagpagyan na, imbis na bumalik naman la irabalay, i-return home naman la, pa-servant pa niya nagpakiana. Wala na niya mag-diretso niya papa, knowing nga, family, di ba, mas maaraman papa kung ano more than a servant. Paano nangyayari, di ba? May possibility nga, servant, di rin maaram. So, mahingitan natin nga, distant talaga yan. Distant, may something talaga yan, di ba? Ma-charge lang. Hallelujah. So, how did the servant answer his question? Ano ba yung answer niya pa kay Ana? Your brother is back, he was told, and your father has killed the fattened calf. We are celebrating because of his safe return. Nagse-celebrate kami because Haniya safe na return. The older brother didn't appreciate the restoration of his younger brother. Ano niya ka-appreciate? Na, di ba ganyan ka rin, servant, bumalik na niyo imubugto, safe. Wala rin. Magalaya ba, tider. Magalaya impact. Wala niya ka-appreciate. He didn't make an effort to be reconciled ng iya papa, pati had itong iya bugto. So, grabe niya na pila, no? Itawag natin ang next verse. The older brother was angry, lugod, and wouldn't go in. His father came out na nagbeg pa niya. Ibig na malilipay niya, di ba, kita for example, sigutan na mga sisis. Tapos mga sisis, sigutan may dahera, example lang niya, sigutan may dahera usang na nawara. Rino daw na. Ang medyo malaag-laag. Bilayara ka sa nawara. Tapos sigutan, mga nawara, nabilingan na. Di ba, ano nero mapipil? Ano yung expression? Ano nero mapipil? Di ba malilipay yara? Dari nga nira kadugo. Di ba? Dari nga nira kanamong. Dari nga nira kanamong. How much more kung bukto nira, kadugo nira? Di ba pag bisa niya ni ayam la? Ako nga rin akong pet eh, hinoki. Pag nawawara-wara lang nga rin yan, nalilisang mga kabit ni mama. How much more kung tao, di ba? Tao na waras nakabalik, dapat ma-appreciate niya. Nabalik ka giyak. Mga naibalik ka pa. Nalibalik tao, dapat ma-appreciate niya, di ba? Ang salayang na hatred ano. Mga bago na taragian. Nalibalik tao, dapat magre-rejoice siya. Pero ano na po, nag-isog lugod niya. Di ba? Ngan, waray niya makiparty. Dari yung party people. Wala yan nakiparty. Bukto, kaya ano nagbeg ang father? Because nadir niya, nga niya, elder son, mag-remain kung hain niya. Nadir and father, nga mag-remain itong elder son, haiya anger. Nadir niya mag-remain niya, haiya jealousy. Ang siya itong ang father, nagbeg niya, haiya. And that is true to us, di ba? The Lord doesn't want us nga maging maisog, labi na atong pamilya, di ba? That's why the Lord keeps on reminding us with His word, anak ka siya rin bubuhaton. Anak ka siya rin dapat himuon. Di ba? And imagine, hey Lord, ginoo ito na doon, pero hiya ang nagbibig. Grabe ang heart at hindi nga Father. Bukto, in order for us to stand to love, after reconnecting, after ma-reconnect kita to that source of love, the next thing that we need to do is to obey the Lord. Ba? Pag ka-reconnect na kita kan Lord, the next thing that we need to do is obey na natin niya. Magkaiba kasi pag-reconnect pala. Mag-reconnect nga niya kita, iba ito, naibaro pala kita itong word of God. Iba nga istorya pag-obey. But it talks about our action. Our relationship with the Lord will be dead if we will not obey His words. Ba? Patay ito. We should equally make effort to seek and obey the Lord. Obeying the Lord will make us fully redirected in Him. We need His redirection. Diba? Because
like this one, at yan ay himo is di rin na maupay. Diba? And after natin mag-reconnect na ka Lord, para nakita Lord, the next thing that we need to do is to obey Him para ma-redirect ang ating dinihimo. Because without obedience, waray redirection niya mangyayari. Amen? So, amen Lord. We should desire to be redirected by the Lord, and this will only happen through obeying the Lord. Through obeying His word. Itawad natin sa Matthew 6:33. Sikat iniya nga verse. Seek the kingdom of God above all else and live righteously, and He will give you everything you need. Kung mapapansin natin, ano ba kasi atin ang maaral talaga? Basta seek first the kingdom of God. Kuhan na ito, all these things will be added unto you. What we don't know is, nasa rin ang command. Seek the kingdom of God above all else and live righteously. May dugtong po. Dali, iba na natin, prepare yun na natin. Kasi, seeking the Lord, iba pa ito, pag iba pa ito ang word of God. Living righteously, it takes an action. Kinahanglan ito yung action. Living righteously happens when we obey the word of God. Because righteousness is in His word. And live righteously. So, meron nga ng righteously, nangyayari na ito kapag mag-obey kita ang word ni Lord. Because ang righteousness, aada ito ang word ni Lord. Amen? Aada ito ang Bible. Aada ito ang righteousness nila. There is no other book that would make us righteous except the Bible. Diba? And it will only be possible kung i-obey natin ang nakasulat nila. Hindi naman pwedeng information lang. Diba? We need to do it for us to be transformed. And that's the time na mariredirect kita natin din bubuhay. Diba? Kung dalunang, as in, di rin talaga kita nakakahigugma na natin pamilya kay urit-uritan na siripan natin, puno-punuan na good ako. Diba? As in, di rin na talaga kaya. Bahala na lang talaga. No. With God, nothing is impossible. Diba? Huhumukon talaga kita ni Lord. And He is going to redirect us. Itatama kita niya. Amen? That's why, we should always evaluate our obedience. Kaya, adi kasi dito nga anak, nag-obey man niya. Pero how come? Masugat ko na nabuha iya. Diba? In other words, ang obedience, kailangan din i-evaluate talaga natin kung umod hiya o diri. Kaya diri talaga na obedience, umod. Umod? Diba? Kaya adi, yakang good niya. All my life, kanta nga you have been faithful. Like, hindi ka talaga niya nga, all my life, ginsunod ko ikaw. Obedient talaga hiya. Diba? Pero yung obedience, may iba ang motive. Iba na nabuha iya. So, true obedience, mga kabuktuan, causes us to love the people around us. Kapag di rin natin nahigog man mga tao na kapalibot na ato, maybe, perhaps, di rin pa ito anumod na obedience na may ada kita din ang Lord. But this is the fact. The Lord will surely show us kung paano kita magre-respond dito ang mga unfavorable na situation na na-experience natin na ating family. Though it is most, or oftentimes, complicated, but this is His way to fix things up. Makuri, pero amin yung process ni Lord para ayusin ang mga bagay-bagay. Amen? If the Lord is not obeyed in our lives, we will find it so hard to love the people around us. Kapag di rin Lord na susunod natin kinabuhi, makukurihan talaga kita magigugma. Ay mga tao. Kaya siya doon nanabo, didi, had another son. Tungod kay diriyan na obey, had iya father, nakurian niya mag-reach out nga to ang younger son. Waray niya ka love. Kay diri man niya kaya maobey. Kaya father didi, what he want is, gusto niya mag-party, gusto niya mag-reconcile niya, mag-rejoice diwan niya. Pero because diri niya kaya maobey father, waray ba kansan? Ba? Susugal ko na nanabo aton. Our true obedience is very important for God. The Father begged, you know, the love of the Father is so amazing, di ba? Actually, He has the right to be sad or get mad, di ba? Mag-isog kay yan, Papa. Pero wala ito niya po, nag-beg lugod niya. Ba? Grabe ang heart ng Father.
mas can reach out to good niya kasing-kasing ang niya na. Ba? And this is what is amazing about God's love. Because the love of the Lord is pursuing talaga. Mga moments nga, as in we are not worthy, pero Lord, ipupurso talaga kita niya. He'll keep on understanding us. Diba? He'll keep on making us realize that we are, na may worth kita ni Dahlia. Diba? Kaysa i-judge and i-condemn kita. And as in, praise the Lord, di ba? Kaya, because of that, hindi kita yan hagapin. Yan yung kakapadayon kita. The Father's joy was to receive the lost son back to his home. Di ba? Makikita natin nga ang Father, may dahil attitude nga, nagsiselebrate kapag may edad na na-restore. Nagsiselebrate niya kapag may na-restore. And book though, this is what God wants us to do. That we should be an initiator of restoration. Sometimes, sa atong family, dapat talaga itong conflict, animuduan na atin nag-away, nagrabutay, nakita sa kalbo, pwede ba? Darbigan. Wala tawag. Sa atong family, dapat nangyayari nila. Ako talaga, di ako, grabe, pero yan ako natin, wala, hindi ko mga kaawag. Pwede ito, nagmuna ako sa Pasko, abot New Year nga. Kasi nag-iinaran buhay talaga yara. Ito ba nga feeling nga, ikaw ang papabot nga era, dapat before mag-New Year, maayos na era, kaya Pasko, wala na okay. Diba? We should be someone like that, mga kabugtuan. We should be an initiator of restoration. Kapag may mga nabobroken, dapat kita mag-restore. Diyar kita. Kita, mapagamit kita. Diba? Mag-initiate kita nga ma-restore dira. Mapagamit kita kan Lord. Mag-initiate kita nga ma-restore dira. Dira kaya, sige, bulag na na ito. Diba? Sagdi na ito. Ay, pag kinuanan. Iinisog kita natin ko ang parents. Relationship, restoration of love, restoration of unity, diba? And everything that's starting to be lost. Now, we should be an initiator dito ng mga butang. And nasa rin ang Galatians 6:1. If another believer is overcome by some sin, you who are godly should gently and humbly help that person back onto the right path. Nasa rin ni Lord, gently and humbly. Diba? Magre-restore kita pero di rin ibig sabihin na bakit kita magre-restore, mumula yung taan niya na bago na magre-restore. Ikaw mo ba kamot mga uwan? Nililugod ka mo nagpupuan, imbis na magbuburublig kita. Diba? Mas maupay na gently, i-explain natin kung kaya ano kinahanglan niya ma-restore. Pag-restore na agad ka mo. Kasi ito, kailangan niya ma-retreat mo. For example, music team, for example, diba music team? Sino na may naluwa ng guitarist, diba? Tapos nag-away yara. Doon mo nila talaga ng guitarist, nag-away yara. Tapos, siyempre, initiator, diba? Dapat gently, diri natin na-realize ka, duwa-duwa na lang ani ka mo, mag-inaway pa ka mo. So yan ako, diri na ka mo padayon, pinagigita ka. Ang kapel lang na kami tanong. Doon na natin naman, scenarios like that, diba? Kailangan maging initiator kita. Kung may workmate ka nga nag-away, kaya tungod nga, at sa nagpipinanbash kayo, pero nalilitan mo sa Ryan, pa-restore, ipag-guidance. Ano mo nung ate, pati mo. Diba dito, we should be an initiator of restoration. So, hi naman kita yan, ha? So yun, restore them in grace and humility. So, indeed, kinahanglan talaga natin bayaan and feel. Ito kasi ang pride. The pride of our lives, di ba? And we should be gentle and we should be humble. Di ba? In correcting. Ang ating family, pagkukorek ka era, we should be humble. Ang ating kasi parents, dahil may mahihin mo na din siya. Di ba? Biskan kita may trabaho na, nakakahatag na kita era, be humble lagi hapon. As anak ka lagi hapon. Diri kay, hagi, mama, kay kuwang kaudog. Tay, mama. Natin yung katuro ka na. Diba? So, ansyeton. Kita natin na next verse. Nasa rin kita, but he replied, nasa rin anak, all these years, I've slaved for you, and never once refused to do a single thing you told me to. And in all that time, you never gave me even one young goat for a feast with my friends.
Nauba talaga niya. As in, grabe niya pag-uba. Di ba nangyayari niya kami, di ba? Favoritism lang sa ganito. Pagkatan attention, kuno lahat. Attention, ato kuno tanan na puto, sa ganito, di ba? May uba-uba. Or dali, ato tanan na mag-urang, kaya rin ng boot niya. Ang boot niya, wala yung chance. Kaya sometimes, dari ko lang talaga gusto maging anak. Ano ba ito? Di ba nangyayari ito niya? The elder sons, may another son, may niya self-centeredness. Diba? Consider niya iya feelings. Nga siya na niya. Diba? Bigyan natin niya the fact nga, hardworking talaga yan, commendable niya pagiging hardworking, diba? Pero mga bugtang problema, too much of it will never be good. Ano yung pagiging hardworking? Iba ang naging ko sa iya, naging ma-pride niya. Diba? Familiar ka yung mga workmate nga, as in ka magdadati talaga dito. Pero, hindi rin na nako-correct. Pero sa ganito, di ba? May mga dati talaga ito. Di ba? As in nagko sa iya, as in naging prideful talaga iya. Mga bugto, nothing's wrong with being hardworking. Maupay nga nito, di ba? Proverbs, kailangan maging hardworking nga ni kita. But, we should be careful about it. Di ba? Kailangan maging careful kita. Kailangan balance niya ako. Diba? Mas maupay lang niya po, balance. So be careful to carry out our title, sana may title, achievement kung may daman, and what we have become. Diba? Di ba ka-engineer ka na, engineer ini. Nurse ini. Bakit kaya matusok? Bakit ka-engineer ka din? Siya ini ba? Ganyan mag-samunan. May ganyan mag-doon. Diba? Sometimes we should be careful of carrying kung what we have become. Kaya kasi tempting talaga ito yan. Diba? So, the son's work was not a labor of love. Diba? It appeared to be a duty and not a loving service. Kasi doon na nabuhay yan. He became more focused on works, not grace. Eh, wala talaga niya kapatawa na niya buto. As in, workaholic talaga yan. So, mas maupay nga ng gracious guys sa workaholic. Pero mas maupay lang yung balance. Bakit gracious ka na lang always, hindi ka na nag-work. Bakit ka na, ma-determinate kita. Diba kailangan balance? So, ang ko rin na kaya ni hard work, naghatag talaga hiya in pride. He became self-righteous. So, meron nga self-righteous, it is being completely and wholly in the right. Always. I am always the right. Not the left anymore. As in, permit talaga yung right. Ang siya ng pagiging self-righteous. Dito nga, nagyayakan ka pala yung suggestion, ibubuka mo pala at imubaba. At mo katimit, masaring na, Biri! Oh, repart ka din dyan ka. Di ba may na talaga ito sa'yo, Biri, ayaw na. Ayaw na pag-suggest. Ito, grabe na ito. Di ba, apat din self-righteousness. Bukto, hard work will not guarantee real happiness aron kinabuhi. Diri tungod kay hard, wait, grabe talaga ito. Kukumit ka pa niyo kapitbahay ni mong mama. Hindi talaga nga ako anak, hardworking talaga ito. Hardworking, pero di mo, masulap naman, pero di ba, may na kasi mga hardworking talaga nga tao nga. Sometimes, mga pamanira, mga burido. Pero may napalipayan na pagiging hardworking. Di ba? Di talaga ito guarantee ka, bakit hardworking ka, happy ka nga tao. Kaya siya ka na the elder son is hardworking, but he is so down. Down na down talaga yun. Diba? And the third thing that we need to do, so we could stand to love, is to value your neighbors. Diba? Neighbors, it talks about the people around us. Kinanglan natin na yung value. Amen? Boses, amen! Amen! Kailangan natin nila, valuean. I-value. I-value. The elder son did not value anymore na niya bugto. Ang siya nga din na niya, he cannot love anymore. Wow! Pero din niya nakakalove, kasi wala na value ka iya. Di ba yung mga butang, kapag i-value natin, the more time we spend with it. Di ba? The more that we treasure it.
Kaya atong family, we should value them para ma-push kita nga malove ta talaga ira. Because unless di rin nato nila value, wala ang tawag ito, light na talaga na pag-love ira. Malalove talaga ira kung free talaga kita, kasi hindi kita mag-effort talaga mag-give time ira, di ba? And the like. Nasa rin ang son, ang iyayakan, verse 30. Nasa rin the older brother was angry. 30 na kita. Yet when this son of yours comes back, ang iyayakan, when this son of yours. Diba? Wala talaga niya ka-value, hindi nga iya family. That's why, nawarayan niya respeto. Respecting, valuing, diba? Respecting. Ano niya ka na iya papa? This son of yours. For example, yung papa, yayakan mo, pa, ito nga imo anak. Mahal man ito imo papa. Diba? Tapos kinyak pa niya. This son of yours comes back after squandering your money, kinyakan niya sala. Nag-appear na good, nga ini nga papa, waraya, good parenting style. Di ba nawarayan talaga yung respeto? Bugto, respect is very important. Di ba nasa rin nga Bible, we should honor our parents, di ba? We should really honor them. We should really respect them. Miskang better and perfect. Kaya di rin talaga perfect. Di ba? Most of the time, himama talaga nakaka-irita. Diba? Dati talaga, maggabi na talaga, buti na lang. Na-stress na talaga natin bangs. Diba? Pero, biskan di ana kay perfect, we should respect them. Kahirap tawagin hataga aton ni Lord. Diba? And we should respect them. It is important for us to embrace how valuable our family in our lives. Kailangan i-embrace ito natin. When we realize it, the more that we become loving at them. The more na magiging loving kita ira. Kaya nawaraan respeto hindi nga child. Unang-una because he felt being treated unfairly. Diba? Nawaraan talaga niya gugma. This is moment din natin niya na nga, Lord, this can ma-feel ko nga unfair pagtrita ako. Because this is how to stand to love. Ika-love ko lang ihapon niya na. Amen? That child here is full of self-praise, Lord. Ang siya nga, nawarayan niya ng respeto. Basta, kaya siya rin akong nabuhat. Dahil ayaw natin i-claim atong family nga, Ma, mas may nahima ako din. Ako yung nagpa-siminto. Ma, ako yung nagpalit na TV. Grabe. Diba? Ang siya na nangyayari. He is blaming his brother. Ma, mas maupay ako kaysa na akong bugto. Dahil nga nasunod sa skulahan. Gabi na nga nito na ulit. Diba? Ako, aga. Oro ka kay aga. Grabe na. Diba? Nga, grabe niya jealousy talaga nga ng anger. Bugto. May na ganito talaga mga times. May mga rason ka dito na maawa kita, mag-iisog kita. Pero, God knows, parang ni Lord yung mangyayari ito. Pero, miskan pa, God still wants us to love them. Diba? Ni Lord, gusto niya mag-love-lagyam kita, bis ka nagsiselos na kita. Gusto niya nga mag-love-lagyam kita, bis ka nasasakitan na kita. Amin doon, pag-stand to love. God doesn't want us to give up. Amen? Siya doon gusto ni Lord na atin. Manasa rin Ephesians. If you honor your father and mother, things will go well for you. That is a promise. Isang litpis kang pa ito, nakukulit talaga. Nakukulit talaga iglap ni Mama as in super, duper, higher, deeper, farther. As in. Bugto, things will go well for you. May na ito ni Lord reward. Nga mo pag-love sa imo family. Amen? O, di ka marang yayaman ka. Sige go. Diba? Abay nga upay ka. I should have promised the Lord. No matter what kind of parents or family we have, we should always value them, respect them, and love them in their strength or in their weaknesses. Amen? Biskang pa daw yung Mama sa mering nga, may nalihira mo sa kita. Gaw, iyak lang ka na nga nga kuhan, suga dito. So mag-iisag ito iya. Dili ka pagod nagyayakan. So mag-iyak ka lang,
Bakit ko ano? Una na, baton ka na. Dali talaga na, diyan ako bakit anak. As in, mas nakaka-stress pa yan kaysa mag-love. Diba, biskan sa ganito yara, let's continue to love them. Amen? Amen. And the last that every one of us should not forget is ini. Kailangan ini talaga din tayo yung mga lintan. Kaya siya, aman yung rason kung kaya ano nga, damang mga tao Kristiyano, pero kaya ano nga ang mga aburido, kaya ano nga mga arinit, diba? Because nakakalimtan din natin. Last, enjoy what you have in God. Diba? Kailangan, biskan pa ko rin mag-love, enjoy tanan, right? Amen? Enjoy ito natin. Nasa rin verse 31 to 32. His father said to him, "Look, dear son, you have always stayed by me, and everything I have is yours. Tanan na may da ako imo. Amo ito ba niyan, anak? Waray ito niya ka-enjoy. Kaya nag-focus siya, at iya pagtrinabaho. Nag-focus siya niya self, nga mas damon niya napatunayan. Mas nag-focus siya self, nga ma-open niya yung buhat more na ng tao. Waray niya ka-enjoy kung anon may dahiyaya, Father. And this is something that God wants to remind us all. Kailangan mag-enjoy kita while serving the Lord. Diba? Mag-serve kita kan Lord with joy. Everything we have comes from the Lord. Diba? Tanan tikang kan Lord. God's resources tikang ito iya. Pero, including ito nila, ang aton, imperfect nga family. We really need to enjoy. Miskan may nakita mga imperfect na pamilya. Diba? Enjoy talaga paglabahira. Kung paano ba? Diba? What we should not forget to do is to be happy whatever we have. Be joyful whatever God has let us experience. And enjoy the ride of this life while serving the Lord and serving other people. But enjoy natin ang ride. The elder son wasn't able to enjoy what he has in the father because he was too focused. Had he health issues. Focused kasi yan yung mga issues. Diba? And asya naman nananabuaton. Kumokas nga nakitahan, kauriton natin atong pamilya, diri ka na lang mauli, ikaw ang tama, waray ka sala. Diba? Diri talaga ito natin may enjoy. Ang pag-love ayira. Balikon natin ang verse kanina, Matthew 6. Diyan kita verse 34. So, don't worry about tomorrow, for tomorrow will bring its own worries. Today's trouble is enough for today. Kung iniya nga verse, na journal ko lang yan, iniya nga verse, may na iniya tolo nga F na makukuha natin. Pwede ka lang kita pera ka kuha. Doon naman gabi. Pwede ka dito tolo nga F na makukuha. Una is, seek the kingdom of God. Diba that is finding God? Find the Lord. Ang ikaduwa is, live righteously, follow the Lord. Ang ikatulo naman, don't worry, we should feel the Lord. Diba? I-feel natin ang presence ni Lord. Ang presence ni Lord, wala ito worry. Diba? Nga kita journey, adi kita life's journey. It aton seeking. Kung baga magjo-journey kita, tapos may nakita auto, ay, punta. Kung may nakita auto, it aton seeking for God. Ito aton gasolina. Diba? Kaya real life, wala talaga mananabuhat at kinabuhi without the Lord. Same ito kung matravel ka. Diri kami nga natin yung karoy ka destinasyon kung waray ka gasolina. Diba? Gasolina tayo ito. As in, fuel ito natin ang pag-seek natin kay Lord. Now, pag live righteously naman, it's following the Lord. Ibig sabihin, may hihimuhan kitang action. Pagpa-follow, diba? Verb ito, yung mga English majors. Verb, diba? Action word. So, may hihimuhan kita na action. Kung baga travel natin na aton auto, hindi kita magpapaandar. Kaya biskan may gasolina ka, kung di rin ito nila paandar, kung di mo tinatamakan, o pindito ng mga kailangan pindito, waray mananabo. Diba? Ako naman dapat di pindito, or di ba niya? Or di tumbling. Basta sa ganito, basta may himuhong kita. Diba? Follow the Lord. Ang ikatulo is to feel the Lord. Ha travel, may choice kita kung mag-enjoy kita, may choice kita kung mag-inaborin ka, iiyaman, doon, nahilin andar. Diba? May choice kita. Ang choice na gusto ni Lord na himuon natin is to feel Him. Hindi rin kita mag-worry ng ride of life because we are provided with the Lord. Because, sing pangalan Father ni everything I have
is yours. Amen? Tanan naman dahil Lord ato nito. That's why God doesn't want us to worry. Kaya kung to, ayaw lang ngayon natin ini nga verse, ibaro nga, seek first the kingdom of God, tapos okay na. Natin naman ang Bible study, okay na ito. Sorry man yan, kita wala natin i-apply. Pero ito okay. Diba? So we need to find the Lord, we need to follow the Lord, and we need to feel the Lord in our life's journey. Amen? Amen. So mga bugto, one thing that we should also learn, importante inihalabin, is forgiving. To forgive is something that the elder son, wala niya kahimo. And this is what God wants us to do. Because unless there is forgiveness, hindi kita magiging tunay na malipay. Hindi kita tunay na magiging joyful. Kapag may mga tao pa kita nga din na forgive. Ba? Ikaturog ka na lang. Naisip ko hiya. Pagkaturog mo, di mo na mong hiwi. Ano mo irong alin dito? Balita, we need to learn how to forgive. Sometimes, we need to level down our standards. Mag-level down kita. Kasi hindi natin tigamnan. We are humans too. Yung tao liwat kita, minsan na minahal. Di ba? Minsan na inintindi. Who we are not to do that. Di ba? Sometimes, tigamnan natin mga bugto, pinatawad lang din tayo. Di ba? Pinatawad lang, minahal lang din tayo. Kaya, magmahal din tayo at magpatawad. Amen? Asya natin mga bugto. So, I know bugto, your family is not perfect. Family, di perfecto na ating pamilya, nagkukulang kita yung rausay, nagkakamali. Siguro dahil nagugulan kita, haira, kaya as in, adlaw-adlaw na araw. Parang adlaw-adlaw may birthday haira. Kasi ba? Tig-usag yung birthday nga na tuwid. Mga pamilya, mga kaatihan. Nagidawlaan din nakuha, tapos may prize. Nagidawlaan, tapos usahan na another week na doon, paaraw na liwat. Day, anak ko sweldo, kinsina po. Pero po, sinima na. Diba? Pero realize mo na lang talaga ito yan. Kasi, ha? May naman ba na talaga ako na-remember. Nagkahiranan talaga na akong umangkon. Tapos, lagi na-arawan talaga ako doon ako. Ano, nag-just man ng bio flu. Ano, ako na lang mapalit, anong pa kailangan? Kaya mapalit ko ng gatas. Hala, birch tree, nag-just man lang. Sige, duwa ka birch tree, usa ka bio, 30 yan, 50. Pwede mga mga nasasakit sa amin. Sabi doon, sige, amen. Love your family. Diba? So, asyente niya. As in, imperfect talaga. Bukto, pag di rin kita mag-stand, dako ang chance na ma-broken ang atong relationship atong family. Pag di rin kita mag-stand, dako ang chance na mawala ang atong fellowship haira. Kung masayang kung ano ang may kita, haira. Diba? Yan ang hearts man, don't forget to let them feel love. Ibang time din natin para ma-feel naman, atong family naman, that they are really loved. Diba? By the Lord through our lives. Amen. Amen. Bukto, if we will not stand for them, who would be there who would let them feel love kung di rin kita mag-stand? Di rin man ito pwede nga, di ako magpapafeel love ka family ni Ate Ay. Diba? Pagkakamalan ako nga inaanis. Diba? Kaya we really need to feel, to stand talaga. Stand for love. Ganito. Stand up for love. Stand up. Diba? Bukto, balita, before I end, gutin na talaga. Before I end, I want to share with you my testimony iyangan. Nangyari iyangan recently na. Niliputan ko lang. Hiya ko kasi, I was raised in a family of many, but few. Drama. Kasi, damo kasi kami, gutigan na kami nga magburong ng mga siyam na kami. As in, di pa ito masyado masipag na akong parents. Siyam kami plus parents, 11 kami. Actually kasi talaga 13 kami, namatay na kasi duha.
So, big family kami. Pero, ang akong family, doon damo kami, iba na akong higdakan. Dumako ako hagutila. Ang ako nakikita na panimalay. Hanpag mata ko talaga, as in, pag literal, hanpag mulat ko talaga ang akong world, at ako nalananunumduman yung kaupod ko habalay, maximum 5. So kung 11 kami, may unong nga, waray ko makaupod, di ka nga pag mulat ko talaga. Kasi di ba, ako kasi family, diri kami ang mga professionals ng mga tao, so ganito. Diri kami mayaman, so ganito. So, ang akong mga bugto, mga pagkatapos nila high school, nagkanto na hirapan nila. So, ako, at pagmulat ko, maaram ako na may mga bugto ako, pero, di rin ako maaram exactly kung ano nila batasan, kung ano nila characteristics, diba? Kung paano ako makakit din na ira. Nga, because of that, I've been longing talaga for a complete family. Naawa ko ito, ako mga sangkay, nakikita ako nagre-reunion, tapos bagat waray kami kaya mahimo tungod kay waray kami kwarta, di rin pera mayuyunay. Diba, bawabay kung pwede lang ito lahat na kahit parang himuang pera lahat, tapos magkalupat na yun. Tara, yun kita! Pero kaya di yun kwarta talagang kailangan. Mga kwartang kailangan. Asya naman, grabe talaga na akong desire na mag-skwela talaga. Nasing talaga ako. Lord, bawapay na lang naging Christian luwat ako. Kaya kung waray, bangin, hirayo luwat ang pahira. Bangin mas hirayo ako. Diba, bawapay na naging Christian ako. Nag-desire talaga ako, Lord, I really want nga, someday talaga. Biskat ako na mga masahe, mga kumpleto na talaga kami. So, ganito talaga na akong ginlong talaga. I've been longing with them. So, ganito na ako. So, kami, kumbaga naman, communication, always leto, cellphone. Tapos, ako nito mga atin na all here, 5 years, 6 years. So, yan na, ang sad reality abot kay. Nag-asawa na hira. So, may kanya-kanya na rin na mga panimalay dito. So, mas kuha ng chance ba nga, di rin na talaga kayo magka-robot kayo. Siyempre, may mga balay na hira, established na hira dito, at all. So ako, unti-unti ko na lang ito accept. So, decide ko talaga ito, makumpleto kami, pero yan na din na lang yung magiging possible. As in, never pa ako naka-experience in Christmas nga ubod ko yung ratanan. Yan na din na magiging possible kay Tatay Waray na. Bagang suga dito. So, yan ko, siya na ako naging drive talaga to do my best to give them everything. School ako, haamon family, ako lang nakatapos. Pero by God's grace na talaga. Ako lang nakatapos, second to the last ako. Hopefully, yan ako, manghod, makatapos talaga luwat yan. Ngungan, kasi ito, ginhimo ko tanan para ira, nag-mediate ako kapag may nag-aaway na ira. As in, tanan-tanan. Biskan na ako mga ka-opportunity, I've been working hard for them. Everything that I do is for them talaga. Until one time, pagsulod ko na 2021, usa ka challenge ang umabot na amon. Naging cold talaga yung amon family, as in ang among group chat, super cold. Kaya may dako sa nga ate, kasi niya nga baga, na-share ko na ito ay iyo. Dito niya nagtatrabaho ay ibang lugar. Hiyay ko sa niya nga na-support talaga. Kung hindi ang mga waray, mga magkurupto. Tapos may na kasi kami ito duwa nga bugto nga, how sera na balay na ukoy. Ito nga balay ito na ako natin nga ito, gawasan kami asawa. Di hira ito na ako nila, suwarin ito na trabaho nga duwa. Isasuportahan ito yara. Pag di ka nga 2021, as in, anak kong ate, warin na talaga nagsuporta. Warin na yung nagpaabot among group chat. Tapos as in, ang kakukul talaga. Kasi ako naman, grabe yung test na ako kay anak ko na ako na baga akong naging sugalini nga, elder son, I've been doing a lot for them. Bagat feeling ko, I've been doing enough for them. Hito nga time, dan muna ako ito, pero may nag-reach out tayo na, sige na girl, bis kang galang kita mga nawawarayan, kung galang kita. Pero ako talaga yan, pagkahinap mo ito, nag-cold diwat ako. As in, waray lot ako mag-chat ng group chat, waray lot ako magpapaabat akong ate, usa ito kabulan nga na nabo. Sa kabulan, as in, waray talaga kami communication na akong ate. As in, grabe, amin ko talaga kan Lord, nga nagkamay na talaga ako, anger talaga hayera. Nagtaram ako rason kung kaano nasugalan ako ate, nagulan na talaga yan, bigulan na talaga yan. Pag sinuport, not literally nga, bigulan nga gul. Bigulan niya kahit tungod, nafe-feel niya nga, di rin nababalikan din maupay ng mga buhat at iya mga ginahatag, something so ganito. Tapos ako, alaman niya, syempre, always ako for the majority. So akong kontra na ako kasing ini nga ako sa ate.
Kung kay ano yung nag-stop niya pag-support, ay ako as in, nag-uurin talaga pa niya. Dahil ko yung chat-chat. Kaya ako na parang yung susugo, yung mga transaction. So, parang yan ang susugo. So, as yun na nabo, nagka-anger talaga ako yan. Tapos, as in, nasaring talaga ako, this time, di rin ako mag-uuna. Used kasi ako nag-uuna, pero this time, di rin na talaga ako mag-uuna. Kasi ako too much na yun. Tapos, one time, last Wednesday, ang topic about compassion. Diba? Compassion for the strangers. As in, grabe talaga pag humong pilor na nakasing-kasing. Anak, this is not the love that I want you to do. Di rin siya. Maaram ako nga, wala ako sala. Kira may mga something. Pero, the Lord wants me nga ako ang mag-una. The Lord wants me nga akong mag-reach out. The Lord wants me to continue doing what I've been doing before. Ang rason kung kay ano permit, masigla itong aming family, bis kami grayo kami, and all. As in, grabe talaga na akong tangis nga. Bagang kinaistorya ako ni Lord nga, anak, sa ganinin buhata. Kasi ako naman, as in, wala talaga akong courage. Nga na siya nang kimprini ko kan Lord. Nga tagan ako niya courage to love them again. Tagan ako niya courage to reach them again. Tagan ako niya courage nga, bindo maaraw ako nga, waray ako sala, ako ang mag-una nga mag-reach out. Labinahan ako ate, nga nagkamay ako doon. You know what happened? Grabe talaga lang tangis, sumandan service, nagtitinangis ko, napapausan na ako ng mga, nagtitinangis, mapula man na niyo mata. Dili, puling lang ito. Mga mata-puta po. Puling lang ito. As in, grabe. Tapos pag-uli ko, nag-pray ako talaga. Lord, before ko hindi mo, natin talaga akong courage. Kaya nadadara na talaga ako ng pride. Tapos amad to. Ginchat ko na ako natin. Habang nagtatag ako, grabe talaga ng tangis. Nag-ask ako forgiveness, gin-prank ako hiya, maanas, nasara ako hiya, maaram ako, gin-googlean ka na, doon. Tapos ako nag-sorry ako hiya, kaya nagtanim talaga ako hiya, ako hiya. Tapos, siya to ay, nasa ako, nag-miss ka ng tanan, ni mama, tanan kaya nagpapakianan na. Kasi ako, adlaw-adlaw, naisip ko talaga hiya, dere kasi used nga, dere kami maaram about hiya. Always kasi kami tumay kong hiya. Tapos, amo na ito. Because at to, naghinulat ako niya chat, as in, kaihaanin niya na nasin. Ano daw rin yung pakaiya. Siyempre, pag-ugod-le ito nga. I see. Diba? Tapos pagkakuhan na, nag-chat niya, grabe niya tangis. Grabe niya tangis. Tapos nag-sorry liwat niya. Sabi ka sa niya ginibo. Kanya na, alive na daw na namin bro. Alive na alive. Because of that, nagkamay na birthday party ang amon, manghon. Nagtaon mo sa nalimat. Because of that, yan na, birthday yan na ako na sa kuya. As in, nag-unite na lang. Siya kasi tatamon ko, arag mo, and all, sige, so ganyan. So kung waray ako nag-obey kan Lord, waray handa ng pugto. Kasi na ng concern. Kung waray ako diba, we can see our obedience nakaka-restore ito. Unang-unang kailangan maging okay kita nila kan Lord. Diba, the Lord has been communicating with me than last Wednesday talaga. Kaya nasing talaga ko, Lord, next time ko talaga na pag-preach, i-share ko inyo. Kaya I know, this is something to tell para ako makabuntuan. Amen? At atong obedience sa iya mag-restore itong relationship. Diba? At pag-value natin na iya mag-restore itong relationship. Diba? Ganun aton pag un-enjoy, they're not sure kung na-enjoy ko. Diba? Pero that's something that we need to do. That is standing for life. Amen? That's all for tonight, mga bukod. Let's all stand and let's close the service with a prayer. Let's pray. Heavenly Father, Lord Jesus Christ, oh God, Lord, you are so great in our lives. Lord, as in, we can do nothing apart from you, oh God, apart from your love, God. Lord, tonight, thank you for letting us realize so many things, God. Especially, God, dealing ng among family, God. At grupo, Lord God, kundi kami nagdako, Lord God. But most of the time, God, may mga conflicts, may mga pag-akaintindihan. Lord, in the pray namin, yatagan mo kami enough courage, God, to really, really love them, God. May flow namin na ira, Lord, God, at imo pag-ibugma, Lord. They deserve, God, to be loved, God, despite of their imperfections, oh God. Lord, we pray, oh God, at wellness at among family. Lord, we want to let them feel, God, kung
ano nga ba ang nga gusto? Higugmaon, Lord. It is so challenging, God. Maybe iba din ako, Lord God, facing God, conflict, and relatives, Lord, kag-anak. But Lord, tuntuin kami, Lord nga, di rin kami magpadarang namon pride. Nabiskan mo rin kami nahimo ka malain, Lord. Di kami mag-initiate, God, at restoration. Di kami, Lord, at mag-initiate, Lord God, at wellness sa ira. Di kami, Lord, at mag-initiate na mag-ayos, Lord, yan mga kailangan ayuson, Lord. Thank you, Lord God, for your word tonight. Lord, i-declare naman, Lord God, nga diri mo, Lord, tutugot, Lord God. Nga waray kami hihimuon, Lord God. Hindi nga amon nabatian, O God. Lord, we will do something for our family, O God. We will make them feel loved, O God. Iintindihan nila namon, O God. We will go deeper, God, loving them. Go farther, O God. Kapag igugmaira, Lord. Thank you so much, Lord, for that extraordinary love, God. Tagi kami, Lord, in courage. Tagi kami, Lord, in strength, O God, na makaya ito namon, Lord. Tagi kami, Lord, in kusog, O God. Na mag-reach sa ira, to connect with them, to give time to them, O God. Kapag nakakalimtan na naman, Lord. Damo nga salamat, O God. Thank you for your word tonight, O Lord. Thank you for everything, God. Thank you for changing our perspective, O God. Thank you, Lord, for changing our responses, Lord. Thank you, Lord, for changing our hearts, O God. Thank you, Lord, for redirecting our paths, God. Lord, everything we do, we want to do it, O God, for the glory of your name. Lord, your word says, everything is through you and for you alone, O God. Damo nga salamat, Lord. We honor you, God. We magnify your name, O God. We exalt your name on high, Lord Jesus. Thank you, Lord. Please we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Let's end this service with a prayer and closing song. Let's close your eyes. Lord, thank you for your very presence, O God. Truly, Lord, we have grasped and gugma na diri namon maintindihan fully, Lord God, coming from you. And one of your commandments is to extend that love towards others. And thank you, Lord. Thank you for telling us, Lord, that we need to extend that love to our family. Thank you, Lord, for that wonderful word and fresh revelations, oh God, na ginhatag mo among tonight. Thank you, Lord, that you are pushing us, oh God, to bring light and hope, our family, to share Jesus towards them. And even thank you, Lord, for being faithful and being constant, even though we fail most of the time in giving you back what you have deserved us. What we have right now is a heart of gratitude. That you alone, oh God, can satisfy us. That you alone, oh God, give us peace, give us hope. And you alone, Lord God, our everything. And we just want to say thank you. Pari ka na naman pasalamatan, O Diyos, for being so good, so good, O God, Hamon. Salamat, Panginoon. I just want to say thank you, Lord. Nakilalang mo
Bless each one of us here, our family, our loved ones, oh God, our workmates. Bless this church, our pastor and his wife, our tithes and offerings, our ministries, cell groups, and services, oh God. Guide us as we go home and send your thousands of angels so that we'll be safe under your wings. And Lord, this is our ultimate desire, to fully in love with you every day. And being filled with your love, we pray that you will extend that love towards others, oh God. Lord, thank you for your grace, thank you for your love, oh God, thank you for your mercy, oh God. According to the psalmist, Lord, not to us, but to your name alone, oh God. We bring you glory, honor, exaltation, and praises, oh God. Ikaw gandang mahimaya, Lord. Ikaw ang mapataas, Lord. Ibabaling na mo tanan na dugog ng himaya. Haimugod lang naman. We bless you. We magnify your name, oh God. And all of the children of God will say, Amen and Amen. Amen. Praise God. So for some announcement po, we have continue ang ating mga activities, of course, ang ating midweek service, same time. May nagpagihapon kita Bible study every 5 p.m. po together with our pastor, and ang ating service, Sunday service, nag-start po ito yan 9 a.m. And of course, we'll also invite you ang mga Waray-Waray cell group. May na po kita kada cell group po ating mga ating and kuya. So thank you so much for coming. We pray na na-bless ka mo and hope to see you next time. God bless everyone and good night.